Hi guys, this is Eroy. and Rhona. So gagawa po kami ng isang short video ng isang mabilisang unboxing ng aming mga bagong power tools from Powerhouse. Ito yung mga tools na kailangan namin para sa DIY bonding namin bilang mag-asawa. So huwag na natin patagalin pa. Let's start! Alright! Alright! Salamat, Powerhouse Tools. The top tools for top jobs. Built tough. Okay na. Okay. Ganyan lang. Hindi mo kailangan tumulan na eh. 1, 2, 3. Tagalog na lang, parang... Ano ba ito? Salamat, Powerhouse Tools. The top tools for Ano ba? Mga tools na kailangan namin. Kasi dinugtong natin dun sa from Powerhouse. At yung mga tools na kailangan natin. Ito yung mga tools na kailangan. Maganda ka mo. Sabi ko pag ganyan, nagkahugot ako bigla na ba ito? Ito yung mga tools na kailangan namin para sa DIY bonding namin bilang mag-asawa. Na.